Good day po sa inyong lahat. Ako nga pala si Mr. Rick Bernardo. Welcome na naman sa aking YouTube channel. Muli po maraming salamat po sa lahat ng nag-like, nag-share, nag-comment at nag-subscribe sa aking channel. Pakipindot na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa lahat ng video na aking gagawin. So bago tayo magsimula, shoutout nga pala kay Nelson Season. Ayan ang kaibigan ko na meron din siyang channel, supportahan natin. At baka meron kayong mga idea na makita sa kanyang channel. Nelson Season, para sa iyo ngayon itong aking i-discuss. So, ang aking i-discuss sa araw na to ay yung pagwa-wiring ng window type air conditioning unit natin. Na minsan ay pag nakalas na hindi na maibalik, eto, makakatulong tong video ko na to para mas makita nyo pa o mas lalong maunawaan ng mga mahihilig mag-troubleshoot. Okay, so bago ang lahat, ito nga pala yung tinatawag nating rotary switch or selector switch. Ayan. Na kapag pinihit natin, meron tayong off, meron tayong fan, meron tayong low cool, medium cool, at meron tayong high cool. So, ayun po yung nandun sa aircon natin. Then, meron din tayong tinatawag na swing motor, yung sa harapan, ganun siya. Then, of course, meron tayong compressor, may fan motor, meron tayong thermostat. So, ayan ay iwa-wiring ko lahat dito sa ating whiteboard. Wiring diagram of an air conditioning unit. So, ang unang dapat nating matutunan, yung ating selector switch ay dapat kabisado natin yung mga terminal niya na kung saan dun tayo maglalagay ng wiring. Okay, so ito yung ating selector switch. Etong nandito sa taas ay tatawagin kong connection yan ng compressor. Ayan, para yan sa compressor. Ito naman ay para yan sa swing motor. Ito naman ay para yan sa high speed ng fan motor natin. Ito naman yung medium speed ng fan motor. At ito naman ay low speed. Sila ay speed ng ating fan motor. Pag alam na natin yung configuration nitong rotary switch natin, siyempre ang kasunod naman natin na dapat malaman ay yung ating fan motor. So, ito yung fan motor natin. Of course, meron niyang LEC at meron ding sa kabilang side. Ito yung capacitor natin. At ito yung tatawagin nating line capacitor. Linya at capacitor. Ito, capacitor. Ito naman yung speed natin.
So, yung low speed natin ay dadalhin natin dito sa baba. Kasi ito yung low speed natin. Yung susunod, ito yung medium, dito natin dadalhin. At dito naman natin i-connection yung susunod. Ayan. Kaya meron na tayong low, medium, saka high. Ayun po yung magiging connection. At the same time, ito ngayon yung line 2. So, kaya tatandaan natin yan. Ayun ang magiging line 2. Kasi sa rotary switch, isang linya lang dapat ang papasok. Kung line 1 ang tinawag mong papasok dyan, dapat line 1. Kung line 2, line 2 lang. Hindi po pwedeng pumasok yung line 1 at line 2 dito sa ating rotary switch. So, puputok yan. Okay, so, etong dalawa na to, sa rotary switch na design nito, ay ito ay magka-short. Kaya meron tayong tinatawag na shorting wire. Ito ngayon yung pinaka line 1. So, may line 2 na ako. Ito naman yung line 1. So, sa mga tweed, ito ngayon yung male plug natin. So, line 1, ito naman si line 2. Line 2. Okay, so si line 2, dito mapupunta yan. Si line 1, dito mapupunta. So, konti na lang. Mabubuo na natin. So, kaya pag sinaksak mo to, ang resistance na makukuha mo, may mahina, may malakas, may pinakamalakas. Dahil yung pan motor ng ating window type aircon ay yung resistance nito ang nasusukat natin. So, ngayon, lalagyan ko ngayon dito ng compressor. Dito sa baba na to, dito natin ilalagay yung compressor. Ano ba meron sa compressor? So, ito yung compressor natin. Of course, ito yung discharge. Meron tong tatlong terminal. Example, ito na yung common, starting, saka running. At meron na tong nakakonektang running capacitor. Ito na yung run capacitor. So, si common, pupunta yan kay OLP. Kaya meron tayong OLP, overload protector natin. At papasok to ngayon, or pupunta sa tinatawag nating thermostat. Ito yung thermostat natin. At meron tong sensing valve. Ayan. Papunta na to kay evaporator. Ayan. At yung kabilang side naman yan, eto na siya. So, line 1 to. Ito naman si running ang magiging line 2. Si line 1, pupunta ngayon yan dito kay compressor. Dito ko na lang ilalagay. Ayun. Ayun, no? Compressor. Doon pumunta. Kaya pag pumasok yung line 1, pumunta doon, pupunta, masusuplayin yung compressor natin. At si line 2 naman, ayun na yung line 2 natin, kitang-kita. Itatap na lang natin yung line 2 natin dito. Ayun yung line 2. Kaya gagana na yung ating compressor kasabay ng pan motor. So, unang pihit, off. Off muna tayo. Tapos susunod, susunod, low cool, medium, high cool. Okay, so nasaan yung swing motor? Dito natin ilalagay si swing motor. So, meron akong example dito ng swing motor. Ito yung swing motor. At the same time, may kasamang switch. Ayan. So, para yung pinaka bintana ng aircon natin, nag-swing siya para yung lamig. So, i-add natin ngayon dito. Ito ay meron dalawang linya.
Kung ito yung tinawag nating line 1, of course, ito yung line 2. So, dito natin siya ilalagay. At, nandito ngayon yung swing motor. Ayun o, swing motor. Dito natin itatap siya. Papunta ngayon dito. Para gusto mong patayin to, para mamatay yan, dito ngayon yung switch. Meron tayong switch dyan. Ito yung switch ng swing motor. At yung isang linya nito, dahil line 2, ito yung line 2, pupunta doon, dyan nakakonekta. Ayan ngayon yung kabuuan ng wiring diagram ng ating tinatawag na air conditioning unit natin. Lagyan ko dito ng parenthesis. Lagyan natin na window type. Sa ayun yung wiring diagram. Abangan nyo to, dahil yung susunod natin, i-actual ko to. Dalawang aabangan nyo. Yung actual na wiring connection nito, napapaganahin natin. At yung tinatawag nating manual, na katulad nitong diniscuss ko. Manual siya, gagawin ko naman siyang automatic na meron ng remote control. So, ayun yung mga aabangan nyo. Okay po, nakatapos na naman tayo ng isang wiring diagram ng ating air conditioning unit natin. So, salamat po ulit at sana po ay magkita-kita pa tayo sa mga iba ko pang video. So, baybayin nyo at huwag nyong i-skip to para nang masigurado natin na lahat ay nakita nyo yung connection. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayong lahat. Sana po ay nasa malayo tayong mga karamdaman at mga sakit. Okay po.